What's up mga kajulogs? Panibagong araw, panibagong rabas naman po tayo. Ay mga kajulogs, shoutout naman tayo. Shoutout nga pala kay Ma'am Judith Aquedo dyan sa Kutmo, San Fernando, Camarines Sur. What's up mga kajulogs? Andito tayo ngayon sa Barangay Pinamasagan, San Fernando, Camsor mga kajulogs. Panalo ang beach. Ayan mga kajulogs, ang linaw ng tubig. Ayan o. Panalo mga kajulogs. Yan. Ganda. Yun. Ayan mga kajulogs, ang ganda ng dagat. Ano, panalo. Oh. Tingnan nyo mga kajulogs, ang linis. Yun. Oh. Panalo mga kajulogs. Hindi pa gano'ng napupunta ng mga tao mga kajulogs. Nag-swimming dito yung mga taga rito lang. Ayan o.
Hindi ko makaparego sa Ang linaw mga kajulogs, ang linaw. Kung pupunta kayo dito mga kajulogs, siguro galing Naga, may gina isang oras yung biyahe bago makarating dito sa barangay Pinamasagan mga kajulogs. Pero yung kalsada, ang ganda naman mga kajulogs. Pasok lahat ng sasakyan. Yan. Pinamasagan San Fernando Camsor, ang nakatagong ganda. Hindi ko akalain mga kadulog, pero palang dagat ang San Fernando. Dulo na doon ang San Fernando mga kadulog. Pinamasagan.